Maglalagay ako ng 1 litrong tubig at isasabay ko na rin ang bangus. Papakuluan ko lang ito ng 20 minutes. Ang style ng pagluluto ng dinengdeng na ito yung ginagawa namin sa bahay. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano namin ito niluluto. Ilalagay ko na ang bagoong isda. Yung bagoong, konti lang yung nilagay ko kasi nung prinito ko yung bangus, binudburan ko muna ng asin bago ko prinito. Kaya, konti lang yung ilalagay ko, bagoong. Tatakpan ko muna ito at papakuluin. Pagkatapos nito, pwede nang ilagay ang sitaw. Para hindi madurog ang sahog, tatanggalin ko muna ito. At pagkatapos, lalagay ko na ang sitaw at lulutuin ko ito ng 3 minuto. Isunod ko na rin ilagay ang ampalaya at patola. At ang last na ilalagay ko ay ang saluyot at bulaklak ng kalabasa. Pwede ko na rin ilagay sa ibabaw yung bangus na tinabi natin kanina. Luto na ang dinengdeng. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Maraming salamat po sa panonood. See you sa aking next vlog.